Magandang araw sa inyo pare, mare, ate, kuya. Ako nga ulit si Jeyo from JJ Teknoholic. At sa ngayong araw, mag-unbox tayo ng iPad 9.7 2018 edition. I-unbox na natin ang iPad 9.7 inches 2018 edition. Bale, na ito ay re-unboxing kasi ang nangyari pag order ko, pinakabitan ko na ng tempered glass, and mahirap din kasi depende sa LBC carrier, minsan kailangan nila i-check yung item. Sad to say na buksan na po siya, pero kailangan kong i-overview para at least malaman natin kung worth it ba itong iPad 2018. Bubuksan na po natin. Dahan-dahan. Alright. Ang color po nito ay space gray. Yan. Sorry about that. First and foremost, unahin mo natin anong laman ng box. First, paper, leaflets, ano nakalagay dyan. Charging power brick. Yan bang ano nito? 12 watts ang power adapter, USB cable, pali lightning port. Yan ang pang laman, walang kasamang headset, typical Apple. And same rin para sa mga Samsung Tab na hindi rin kasama. So tabi po muna natin. Tatanggalin na natin yung naka-wrap para matingnan natin ano ang specs ng iPad 2018. Bale, ito 2 speaker grill, stereo po siya. Minsan kasi karamihan ng mga tablet ay mono, pero at least ito crisp ang sounds. Ayan po. USB port or lightning port, home button with touch ID, ang sa gilid wala po, clean po siya, with headphone jack, power button, and sa other side naman is volume rocker and the Apple logo. Ibubut na po natin. Tingnan natin kung may juice pa. Bale, ang sa likod, ang camera niya is 8 megapixel sensor and with f2.43 31mm and autofocus na po and HDR capable. Maka-record ng video nito with 1080p at 30 fps. Sa harap naman is 1.2 megapixel. Sana ginawa na ng 5, no? Pero okay na din yan for messenger video calling or Skype. Pwede natin. At ang battery niya po ay non-removable li-ion battery. Set up na natin. Hola, chika, ate, kuya. English. Siyempre, Philippines. Next, set up muna natin, babalik ako. So ito ang new iPad ngayon 2018, and yung retina display niya po ay super crisp. Yun nga lang, pag titingnan mo yung maigi, medyo may air gap sa screen, hindi siya masyadong dikit sa glass. Kaya pero hindi naman masyadong importante yun eh. Importante
maganda at magamit natin for multimedia purposes, watching movies. Ito po ang camera nya, medyo grainy. Yan po. Kaya natin ang front. Ayan. Shout out nga pala kay Pabentaman Marlon Hieronimo. Sa kanya ko po nakuha itong unit. The best talaga siya na seller po. Kung may time kayo, search nyo sa Facebook, Pabentaman. Laging nagbebenta ng affordable gadgets. Pwede, maraming setup ang camera, from video to slow-mo, time-lapse. Yan, quick overview lang po tayo. So, pag i-steady ang power button, ang home button, lalabas si Siri. At now, meron na po siyang folder file manager. And sa ngayon, yun lang po. Maghintay lang tayo sa kung magka in-depth review po tayo, kasi hindi ko naman gagawing daily driver to. And salamat guys. Good evening, good night, good morning, good afternoon. This is Jeyo from JJ Teknoholic. Maraming salamat. See you soon.